Bagong lahat, binabati ko ng magandang umaga ang pinakamamahal Vice President Robin Edelec Q. Senior sa kanyang nasama sa General Lord Spiritual Division at sa ating Supreme Leader Madam Jane Puray Leo at kanya po na kasamahan sa ating Supreme President Master Ben Puray Leo Jr. sa kanya po na kasamahan at sa ating Mami Glenda at sa kanyang mga pamilya, sa ating pinakamabait na at masipag na presidente ng Quezon City 1 subchapter at sa kanyang mga officials, sa lahat ng mga working units ng Quezon City 1 headed by our President William Slade, sa lahat ng mga membro ng Quezon City 1, magandang umaga po sa inyo lahat. Naririnig na natin ang mga sinasabi ng ating Presidente ng Quezon City 1, Mayor Junior, tungkol sa mga kaganapan at yung palagay ko na ipaliwanag sa inyong lahat kung ano pa ang mga karagdagan na dapat natin malaman. At bago tayo pupunta sa pang-spiritual na usapin, dito po na tayo sa nabiminito po natin medyo kakaba-kaba at medyo nababahala sa ating sitwasyon ngayon dito sa ating bansa ng Pilipinas. Kasi hindi pa ba nakaupo ang ating new elected president, Bongbong Marcos. Andiyan po ang mga parang pasulong na sana hindi naman mangyayari. Dahil yung dirian na naman ng China, Australia, Canada, hindi pa tapos yung kay Putin. At dyan na naman, pati mga nangyayari sa ating kapaligiran, medyo alamin na lang natin, kanya-kanya naman siguro tayo pagsisika kasi si po sinasabi na ligtas ang may alam. Ngayon, kung hindi mo nalaman, mabulag na ka na lang, paano naman, saan tayo tatakbo? Yung pamamahay natin, pagdating ng araw, maaaring iiwanan natin dahil dito tayo sa chapter. Pansamantalang evacuation center pagdating ng araw. At kailangan tutulungan muna natin ito dahil mayroon pang dapat ang gawin natin. Tulad ng sasikuran na yan at extended yan ang susunod ng mga iba't ibang opisina ng ating working units, Urbex Lane, NYO, tsaka yung medical room natin ay dapat layo-layo pa man, pero dapat pagkandahan natin. At congratulations sa mga taga-Lipi sa chapter na binibangin ko ng ating Madam Jane. Malapit na sila maging provincial chapter. At
Nabanggit po ng ating presidente kanina na yung iba maaari wala pa dito o hindi nakakaalala ng kami dati nakaregister dito sa ating Quezon City 1 noong lumipat kami dito sa Quezon City. Kasi dati po kami taga Ryan Mercedes Isabela at ako po yung dati organizer doon at nagiging presidente ng tatang taon ng probinsya ng chapter na Ryan Mercedes at ating sister Norma ni Mrs. ay nagiging treasurer din po ng probinsya ng chapter ng Ryan Mercedes sa buwan ng tatang taon o hindi bago nag-ibang bansa at ganun din po ako nakarating po sa ibang bansa tulad ng Saudi Arabia hanggang dyan sa Hong Kong at nakarating po ng Hong Kong chapter noong kapanahon ng ating Divine Master eh 1986 na huli ako'y nanunungkulan at nawala na si Dilin nagpahinga na tapos 1986 medyo madala lang ako pagdating sa mga chapter at dyan si CR si Buhay Pasay at po niyang kaso at ang runapper sila karding magtuto eh noong nagsali ako pinapauwi pinapunan ang Divine Master dahil dami daw mga pasiti na nanghintay sa akin tulad ng dati na misyon yung dyan sa Isabela bago kong mabuo ang hanggang sa mabuo yung provincial chapter natin dyan. Yung ilan lang namin ang misyon pero ang misyon ko dyan ang araw umabot ng 500 yung pasyente. Alam na misyon siya yan. Isa na lang sa ito ang alasin ko. Kaya kain lang ang pahinga. Kaya noong mga araw na yun na nalipat kami dito sa Quezon City noong kapanahon na lang ni Suprema President Master Ruben Moraito Jr. Hindi na ako laging makikita sa chapel dahil andun po ako sa Puerto Ribasio at sa mga kapanahon na yun hanggang sa siguro almost 30 years na nandiyan ako mag-servisyo sa military hanggang nakarating na ako na hulog, basilan, na mga kung saan-saan na parties na Luzon hanggang naging presidente o sub-chapter presidente nito sa Jabate kung saan tulad ng sinasabi ng ating presidente na sa Blali. Kaya ako umalis doon dahil si Mama naman ang nagsasabi na palipatin ang mga chapter. At isin po sa ako ang nagsasabi rin sa akin ko. Ako, kung yan ang pasyon,
linisis ko muna, ayusin ko muna yung set up ko sa floor, kung ako yalis yun. Kaya, nung pinalit ko na yung aking bicycle sa floor, yun po ang nagagana na parang naisara yung chapter ng gabi. Kaya, siguro, may mga dahilan sila ng bakit ang pinapalisis. Wala naman nagsasabi sa kanila kung ano ang nagaganap doon. Kaya, nandito ako sa inyong harapan. Kaya ako'y masaya o kami masaya ng aking pamilya na nandito na lang mapasama ko ng kisip-sisipan. At, mayroon na naman nandito dito sa ating jamaan na magraramay na mga expelled na. Pag may memorando sa bawat provincial chapter at saka sa chapter na gagaling sa kila Abraham Sanisico, galing sa nasyonal, talong ko sa inyo. Ano yung pagkararama? Kung ganyan ang sistema, anong purpose of the world? Atin ba kayo? Samantalang ang clearing operations ngayon, napakatigli. Isa sa mga chapter officials sa NCR, ang pakita ng paglalabag. So, ano nangyari? Pinagkaganta na ni Brother Jones. Nabawasan na kami. So, makiramdam tayo sa mga magaganap. Kasi kung may tulutan na niya, isa yan sa mga pagbabalasa o pagsiyasa kung sino talaga ang manatiling one solidified United Philippines. Ngayon, yung wala nang mga idudulog sa ating magandang balita kung sakaling matanuyan. Nasa sa inyo kung magandang kayo. Ano ang nadali nilang balita kanil doon? Kaya nga po nasabi ko sa inyo, Philippine Minimum Missionaries Association Incorporated nasa province of Sinagat Islands June 2022. Bago nito. Authority to travel to home if they concern the undersigned and vitalized the members of the pillars to travel in the respective area to all sign destination as the following. Date of period of travel June 9, diba? June 9, diba? June, August 2022. Diba? Purpose. Marami ba yung kakalam dito? Mga members dito, thesis, diba? Wala pagkakalam. Ito, tuloy natin. Purpose nila. Number one. Counter monitoring and meeting with the honest, sincere and loyal members of Master and Divine Master. Number two, provide update on the status of the association and its operations. Okay. Number three, follow up the initiatives undertaken for the normal operation and management of the association.
names and area, name of area assignment and destination. Rinaldo Ambat, Northern Luzon. Rinaldo Ambat. Rinaldo Kaday, kilala mo ito. Mga Betaran. Angelito Di Ramos, Southern Luzon. Rodolfo Foronda, Foronda. Mr. Sinini. Yan si Sinini, Sinini na yan. Pinapurukulusulat sa Luce. Next. Number 6. Wisted Pesara, Cesar Di Bedia Sensio. Number 7, Alfredo M. Alia. Eastern Visayas, Eduardo Pinote. Number 9, Valente Maybuena. Kilala ko itong tao mo ito. Kaya, ibabaw lang ng konti ng office building. Tapos, Southern Mindanao, Danilo Aranas, Edwin R. Lago, dati leader ng Presidya Parte, Northern Mindanao, Henry G. Bunda. Ito po, pag-dosis sila. PBB Chapter of Regions and Members in different areas specifically are encouraged to cooperate with these teams in achieving the purpose or purposes of their travel. Any support and assistance extended to me is highly appreciated. Thank you. Ano to yun? Inui Gero Bing Leo, leader in charge, administrator of Municipal Mayor San Jose. Just to inform the majority of them and already expelled from the PBB and declared as a persona non grata, they are not allowed to conduct any activities using the name of the association pala. So, akala ko kung sila ang magraroon namin, kaya nagbubulan ako. Kaya, malinaw ba sa inyo? Pala, akala ko, nagyan sila ng authority niya. Dati kasi yan mga runner-upper yung iba dyan na kilala ko. Pero, yung set-up na yan, hindi po hindi ano sila. Kasi sa kanila lang naman galing siguro yan. Kala ko galing sa National Office. Kaya mag-ingat tayo mga kapatid. Dahil dito sa sinasabi ng ating magandang na what solidified United PBB. Sa totoo lang ang kinikilala ko nag-utos ni Jackie bilang misyonaryo, wala lang iba si Divine Master. Mulat sa pool, pero nung kapanahon pa ni Divine Master na nandiyan na yung material niya, dati na yung may nagpatutuo. Para lang hindi malayo sa usapin na noong unang kapanahonan, yung mga nagbubulog sa istorya ng Amang Diyos at mga pangyarihan sa lahat. Sino ang kontrabida doon? Si Anas? Satanas? Gagang nito, tao rin ang pangyong naman. Si Lucifer? Pagdating kay Kristo, gano'n din. Mga tao, tauhan na kay Kristo ang Judas doon. Kontrabida. Pero yung mga na naniwala sa Amang Diyos sa mga pangyarihan, Holy Trinity, na natili sa kanilang panibigan hanggang namatay ngayon sila, doon pa rin sila. Ganon din, sa kapanahonan ni Jesus Christ, nanindigan ang mga Kristiyano.
na walang papalit kundi si Jesus Christ pa rin ang hinihintay nilang papalit. Dito na naman sa ating sa mga PBB. Ang mga 125 United PBB na nandiyan din na manatili dito sa PBB. Pero kung mayroong iba, ay ito, papunta tayo dito sa Pulahan. Ang Pulahan, saan ba nanggagaling ang order na isagawa ang pagpapalit ng CCC na Pulahan? Sa inyong palagay, saan na ba? Doon din sa taas, mga kapatid ni Madam Jane. Ako'y nagiging rainmaker noong 1974. Ang ipinagagawa sa akin yung nasisisi nyo. Sawang ko sa aming bayang mga servants para mga tao ng living nyo nauuna. Green and white ang color ng ating sisisi lang. Mayroon pa daw parang square. Pagbangon pa sa saan. Na may arang isisintan na. Mayroon ang paggawa sa akin na one rin yung yun na mga binago ang design din salim na agila at saka yung kabayo yung nakadesign dito sa CCC ang ginawa mga musang na kasi sundalo eh. Dating bida-bida siya sa grupo na usahay ng sundalo. Ang pag-uwi, bukas na yung noo. Kasi sa gira-gira noon, tatayaw yun. Corpin, kung hindi ako ng kamay. Yung paglibig noon, yung si Pipi na namatay tayo sa NCR. Isa sa mga nagtutupan noong ano. Kasama ng sundalo doon sa sekretaryo umaga ang laso-so siguro umaga tinamahan sa TV dito to. Sa papa kaya bumigit yung mukha at ang aking nawiwinis yun na biglang dumating si Divine. Ang sabi, Pipi, buhay niya pa ba? Tanong-tama na si Pipi naman naamos pa pa na wala ng malay. Pinihit ni Master ang ulo. Ano na yun? Gulay na. Hanggang sa nabuhay, hanggang sa pumunta dito sa Manila, diyan sa NCR. Kaya napakasalim mo yung pangyayari dyan na kuminsan eh nung buhay ko si nandiyan pa yung matinyo din hindi natagal dyan sa NCR takbo pagkag sila sa bagyo chapter buti na lang na lahat ng mga pangyayari dyan naayos din sa ating supervillain at pagdating naman dito itong retreat, taga rito ba yun? Isa sa mga pumunta ka doon sa akin ng retreat? Tapos, harap-harapan sinabi niya doon niya nakita ang katotohanan. Sana tinanong din niya siguro yung kung ako ang pinagsabihan ng tanongin ko kung ano nakita ko mong katotohanan doon. Hindi doktrina ng PBB yan. Kayo mga baguhan lang. Huwag naman kayo basta sunod ng sunod na wala lang pinagtanongan ninyo kung sino ang nag-organize niya. Sinong organizer sila sa Pulang CCC? Kasi baka sa haman ng panahon, bigla na lang tayong matalisod. Sayang.
Paano ang inyong mga pamilya? Paano ang inyong mga anak? Na dapat kayo proteksyon pagdating ng araw na kinatatakutan natin lahat. Halos 10% na lang matitira sa population sa buong mundo. Eh, yung mga anak natin, hindi mo rin masaan ngayong buhay ka pa. Maaaring makinig sa iyo, pero oras na wala ka na, hindi na ipasok mo ka sa kanilang isipan kung gaano kahalaga ang ating pinagsakripisyon sa mahabang panahon. Tapos kayong namamuno sa pamilya, matalisod din, wala ka na. Sayang. Bagay, predicted niya noon pa yan. Na sinasabi ni Lolo Riano na may natas 1974 na sa dinamidami ng iyong mga tao na nandito ngayon, kunti lang ang sayo niya. The time that collapse si Divine Master. Kung ba talaga siya dyan sa stages? Kasi yung tao na yun, 1974, witness talaga ako noon kung sino pa naman ang mga ayaw ko si Brother Cecilio. Kung na-witness niya yung sa atin ni Lolo Adriano noon na magpakilala ay ipakilala si Divine Master Rubin and Director Senior pagkating ng o pagsapit ng 1974. Dati kasi doon sa main office po, wala pa yung matalit. Makita ko yung mga picture of Jesus Christ yung pasan sa cross mula ilang station ba yun? 14? Nakita na ninyo black and white, wala pang wala pang color. Ngayon, noong alas 7 pala ng umaga na 73 at saka 74 mo diwalay, nag-abang na kami noon sa harap ng harap ng main office building kasi yun pala ang wala pa yung sweeping floor dyan. Ang ibon, kalapati yun, kalapati ng ibon. Nakadapo na doon sa Brandilia ng stage. Kasi nasa taas, parang nasa second floor. Pagbabas ng ating nasa mga 2:30, paglabas ng Divine Master, asombrero ng puti. Yung ibon na nag-start na nakadapo ng Lord of Brasilia, alas hindi pa. Hindi umalis doon hanggang sa mga madaling araw, alas 2:00. Tapos nung lumabas ang Divine Master, lumipat dito sa tapat ng ulo ni Divine Master na parang mag-helicopter na naka-steady na namayang pag yung pakpak niya mula doon sa ulohan ni Divine Master pupunta doon sa mga picture ni Jesus Christ palipat-lipat yan hanggang doon sa kung ilang station yung mga pictures doon. Tapos balik yan naman sa ulo ni Divine Master. Dito mo na mga isang gangalan siguro ang distansya mula sa ulo ni Divine Master. Kaya ako na nakamasid lang, wala sa dinami-dami ng tao na ang tao ko lang yun sa main office building sa harap. Hanggang doon sa puro sa mga kalsada dyan, puno yan. Wala kang marinig ng kalusos o mga bulong-bulungan man lang. Ganon katindi noon ang sanase. So, labo sa ating isip na yung pinagsasabi na ating Lolo Riano na yun ang ipagpapakilala ng
Master Winnie the Review sa kanyang mga damuhan. Tanda-tanda po yan. Kaya ang dami kong nawiblis sa San Jose na siguro ang mga ilan ay lang ang nakaalam dyan. At si Pedro lang ang nakakuha sa dinami-dami ng putok na Pedro. Si Pedro, lumutang yung dito na doon sa bahay ni Pedro noon. Doon sa baba, doon sa likod, papuntang kalingi, doon sa tapat ng galan ng main office building. Nakahoy pa lang ng building. Masalaro na yan. Kaya, ang mga pangyayari noon, yung lugar ng San Jose, nakakatakot po. Dahil hindi ka basta-basta na lalakad ng matulin, pagdudura, o hindi kung saan-saan doon, may mangyari sa'yo. At noong unang ipakita kung sino nakakaalam noon, palagay ko alam nung gata si Newton. Yung may mga doon sa baba ng buhaya na Lady Bababu ngayon yung tawagin, mayroong mga tabibigagad doon, maliit lang na parang dalampasigan, andoon yung tinatawag ng mga pukasils. Pukasils ang tawag doon. Yung mga kikasong kung sa Bisaya pa, mga sales na binibili ng mga taga-Japan. At mahal po ang parang purgilo yan ang bintano. Mahal. Kaya doon, nabubuhay ang ibang mga membro doon. Kaya pagdating niyang nakakuha ng maraming pukasin doon, mga misyonaryo, mga basta yung mga membro na nagkaling sa proses, nagtulda-tulda na doon. Aba, may kulapo brand doon ng mga chi doon sa pagkatapos niya bago matulog. Pati yung mga misyonaryo, wala na sa ulo. Hindi niya pwede niya nagkawa. Anong nangyari sa kanila? Noong umiyahe ang papot doon, papabalik na sana, pagpatapat yan sa Lady Bababu ngayon, yung ginawang tourist spot, lumaki ang mga alon, lumubuko ang bangkakan sa papabot na sinasakyan nila. Umabot ng 35 ang babakay na dinala doon sa ground floor ng main office building. Kaya nakakatakot ang isang misyonaryo na magkasala dito sa labas ng kanyang pagbibisyon. Misyonaryo o misyonaryo naman. Pag-uwi doon sa conference, annual conference sa San Jose, mabalik ng dalawang linggo yan. Kung gaano katagal ang conference, ganun din katagal na mawala sa isip. Pagkatapos ng conference, back to normal naman siya. Pero hindi niya alam ang nangyayari sa kanya. Ganun po patindi. Kaya noong nakapagpapasya sila ang Espiritu Santo Mission, sila Lolo Criano, na ilipat ang mga nanonood na sa San Jose na yun, papunta doon sa babae bukit. May isang mga explosives na nakadawag na pinaglalagyan sa kanila. Dahil ang dami na doon
nakapunta na bumalik sa kanilang pinanggalingan. Dahil pag magkamali na doon, patay ka. Sabi nung iba, akala ko, ligtas tayo dito. Dito lang pala tayo mamamatay. Balik sa labas. Hanggang sa yung mga lupa doon sa San Jose, saka Binagat Island, sa loob ng 6 na buwan, magtanim ka ng kaputing kahoy, dalawa lang ang laman. Ganun po katindi. Kaitan ang tawagin nila doon. Kasi mga surigaw lang doon, ang pagkain nila yung palaw, yung parang gabi ng malaki. Pag hindi ka marunong ng malaki, hindi mo magkakain, sobrang rate. Ganyan po ang sitwasyon ng San Jose that time. Tapos pag nakita mo mga may bahay doon na puti, ang kanilang pasok sa loob ng bahay nila na kakakata ko yun ng puti, yun pala yung mga kaputing kahoy na dinidinig, tapos pagka yun. Tapos yung pinakagulay nila, tapos ng kaputing kahoy. Puto, napag wala kang handa na tubig, pag kinain mo ang puto, masakal ka eh. Kulay dilaw ang ano doon, laman ng kaputing kahoy. Nakaiyak ako dyan, hindi ko sanay na nanggalan yung ako sa labas. Nakaiyak ako dahil hindi ko kaya yung isang putulo ng kaputing kahoy ng kanalin. Tapos sa kanalin, may kunting bigas sa maisis. Hinaluan ng miras pa pa, kung bisaya pa ng kaputing kahoy. Ganun po kahirap. Manirahan sa San Jose at Brian. Puro mga kubububo makikita ng bahay. Ang dami. Tapos, ang iba ng mga negosyante, nagdala ng si Jim Camel sa Dati po. Wala pa ang kalahating taon, buwan na buwan. Bagsak na ang negosyo. Kasi yung pera mo doon, paikot-ikot lang. Ibigay mo sa mababang presyo. Kasi sino naman ang bibili niya? Puro naghirap ang buhay ng tao doon. Hanggang sa ilang taon na nakalipas, gumanda ang ekonomiya na Binagat o San Jose. Dahil tuwing conference, December ba, sa birthday di ba, hanggang May, marami na mga pumapasok sa mga mga libro ng BBB. Doon lang kumita ang mga negosyante. Yun ang mga libro ng BBB ang nagpapaunlad sa San Jose. Kaya nabubuhay ang mga negosyante doon, mga mag-inista, medyo nagtasas ng konti ng presyo kasi yung lampiyaw sa atin yung nalilis. Sa galo, piso lang ang isang Caltex noon. Basta yun, Caltex tawagan doon. Piso, tapos yung naman ko, minsan libre pa eh. Punta ka lang doon sa Tabingaga. Mayroon na magbibigay sa iyo ng mga kapatid. At ang mga libro noon, doon sa San Jose, pagdating ko pala sa pier, parang kang nawala lang ng kapatid niya ng 2 taon na halos kagahin ka pa pa. Ahaw ko pala sa mga pamamunod. Ganon katindi ang pagpamahalan niya. Kumustahin natin kayo, ganon pa rin ba? Aba, tingilan lang eh. Kasi pagdating pa lang doon sa pier, Surigao, pag nagsayin ka ng ganyan, aba, para ng matagal mo ng kapatid. Nag-sign in ng ganyan. Pero ngayon, pagdating mo doon, ay wala. Wala lang ganun eh. Maliban lang siguro yung mga tao talaga ganyan. Hindi ba yung master?
na hanggang sa kapanahonan na ito na natili pa rin ito sa pagsunod. Kaya po, napaka napakalayo na sana natin na dapat natin pangalagaan ang ating pagkamembro ng PBB. Manindigan tayo sa ating pagkamembro dahil yung mga salita ng Diyos na itinuturo sa atin, naririta na makapag-uminigit tayo sa Amang Diyos sa mga pangyarihan sa lahat sa mga espirituwanan o spiritual division. Yun lang po ang salita na maswerte tayo na nalalaman natin yan. Dahil kung salita ng tao, kung ilang libong klaseng salita ng tao, hindi makarating kagad on the spot. Or sikat, hindi makarating yan doon sa spiritual division. Sabi na may dami ng salita. Eh kung sabay-sabay yung Bisaya at saka Ilocano, Ilocano, na wala na, naguliyang lang sa Bisaya pa. Pero dito sa PBB, kung nagdasal ka dito sa Maynila, sa oras ng alas 12:30 at madaling araw, doon sa, kahit doon pa sa abroad, kahit na sa sulok dito sa Pilipinas, kung ikaw ay member ng PBB, halos nagkakasabay na yun. So, ganun po dito sa PBB. At ang inyong, ulitin ko ha, ang inyong mga ego initials at saka master initials na nakapag-connect sa ating Divine Master, yan po ang isipin ninyo lagi kung sino si Divine Master na nabibigyan kayo ng kunti kapangyarihan o bahagi kaya mayroon kayong kayanan sa pagkabuhay. Kasi hindi sapat na ikaw magbino, mabait kang tao, kilala ka ng kagad ng Diyos dahil maraming gumagawa kahit sa mga religious group. Pero dito sa PBB, naiiba ang pagsasama-sama. Kaya po, manatili tayo kahit man anong magaganap sa ating kapaligiran, manatili tayo dito sa ating pagsusunod sa itinuturo ng ating Divine Master. Siya lang po ang pwedeng magpapagbago sa buhay ng isang tao. Lahat ang kahilingan mo. Pero tiyakin mo lang ang communication mo. Baka naman nadadasal kayo hindi na tama. Tapos yung pagbigkas ninyo dahil nagmamadali ang toprato. Kahit ikaw yung kasama mo sa bahay kung makakaling sa mga inuusan o baka hindi makakaling. At peres kayo ng brother. Alas papinoy-pinoy niya, makagising niya. Pero hindi maintindihan. Tataka, bakit tagal na ang itusan? Hindi pa ka. Wala ka na. Pero hindi lang niya nalalaman kung ikaw magulang sa inyong pamilya, hindi mo lang namalayan at binigay ng grasya niya ng Iglesia. Nakapag-aral, nakapag-paaral na mga anak ko kahit ikay mahirap, nakapag-graduate ka na matataas sa kursos sa inyong mga anak, yan po ang bigay ng ating pagkakamaman. Kaya pasalamat tayo dito sa PBB. At wala na tayong kilala ng Papa kung sino sa inyo. Dahil kung inutong sa saan sila, nakasunod sila sa utos sa kanila. E tayo, sino nang utos sa atin? Ang ating Divine Master. Kaya hiligin ko lang sa atin dito sa Christ si Jesus. Magkaisa po tayo at ipakita natin sa lahat na ating mga kapatid ay nagkakaisa sa Diyos.
Quezon City sa chapter. Kaya sa huli, shout out pala dyan sa ating mga bibro dyan sa abroad, sa kay Sister Mercy Kabasal. Wala siya yung chapter na mating ninyo. Kilaligaya Paris yan sa Canada at saka sa Wisconsin UNICE. Walang araw siguro makikita rin natin yung mga yan na dadago po dito sa ating Quezon City. Wala. Kaya medyo mahaba na yata. Hindi lang yata talaga mahaba na. Pero sa ating pag-uwi, dadalhin ninyo yung i-share ko sa inyo. Kaya habang nandito pa ang mga pag-uwi ko, hindi kagagot na kabibig ipaparating ko ano man ang mga kaganapan dito sa ating sa mga. At marami pong salamat at kayo'y kumakaya ng iba. Pwede na kakaya na kayo. At maraming salamat. Ulit din po magandang umaga at araw sa atin.